Guan Station. I'm going to Taipei Station. Wala lang, mag-ikot-ikot lang dun sa Taipei Main Station. See you there. Watching it end again and again. I feel it in waves, you follow me, drifting to places I should leave. So close to the edge of something so perfect. We were too scared to take the leap. I'm missing the way we used to be. Let me go. Sabado, Domingo dito, maraming tao. Lalo na pag linggo, kasi usually pag linggo, yun yung mga day off ng mga overseas worker dito sa Taipei, sa Taiwan. At nagtitipon-tipon sila dito sa main station para mag-banding. Itong main station na to, kung nakikita nyo, maraming nakaupo. Karamihan dito, yung mga nagbabanding dito is mga Indonesia. Ito yung bali mga community nila. Dito sila babanding-banding, tapos nagpipiknik sila, tapos nagdadala sila ng mga pagkain, saka bumibili ng pagkain. May mga Pilipino din dito, saka ibang lahi, kasi nga lang, yung karamihan talaga mga Indonesia. Kasi yung mga Pilipino naman, may mga community naman tayo dito sa Chungsan at saka sa Chumi.
Blissful Lady, Philly Koreana TV, The Delivered, Lisa in Singapore Vlogs, Tri San Juan Madrona, Nirilyn Polinar, Giancis, Irene Nicer, Mami Jo Colar, Micro Stories, Rinsky and James Journey, Alimor na lang, Simple Geek. Thank you for watching, guys.